Yan mga idol, good evening, good evening. Kung bago ka lang sa aking channel, pasubscribe naman kiyos. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. Yan. Shout out, shout out. Yan. Ayan, shout out sa mga viewers. Yan, good evening, good evening, good evening everyone. Yan. Happy Sunday, good evening. Saan man kayo sulok ng mundo, yan, good morning mga idol. Yan. Yan, mga idol. Sa mga bagong pasok lang sa aking live, huwag mo kalimutan mag-subscribe kay Os. Yan, maraming salamat. Hello sa 9 viewers. Shout out. Ayan mga kabayan. Good evening, good evening. Ayan, shout out sa 8 viewers. Ayan, hello. Ayan, sa gusto magbuba ng link,
magbabala kayo at i-play natin yan ngayon sa Sunday. Yan. Yan. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyo, sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan. Ayan. Hello sa 5 viewers. Ayan. Hello, hello. Ayan. Shout out. Ayan mga idol, sa 9 viewers yan. 9 viewers tayo. Ayan. Good evening, good evening. Ayan. Kumain na ba kayo? Mga kabayan, yan. Thank you. Salamat. Ayan. Mahal ko kayo lahat. Paano ba yung art? Ganito. Ay, di marunong si art. Di marunong si Os kung paano yung art. Yan. Yan, shout out sa 11 viewers. Yan, shout out. Kuya Vlogs 04. Yan, shout out sa iyo. Yan, tamsak. Tamsak po. Maraming salamat sa tamsak mo. Sa tamsak mo, Kuya Vlog. Yan, maraming salamat. Yan. Ayan. Ayan. Kuya Vlogs 04 yan. Shout out sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyong pag-attend sa aking live. Hello sa 14 viewers. Ayan, 14 viewers tayo. Ayan, shout out. Good evening, happy Sunday mga kabayan. Maraming salamat sa inyong mga pagdalaw sa aking live. Yan. Shout out, shout out. Yan, Sir Kuya Vlogs. Yan, punta ko yung bahay mo. Yan, punta ko yung bahay mo. Ayan. Sir Yun Sam Mix Vlog. Shout out. Os, Emilio support. Tusok dan please to support. Ayan. Okay sir. Punta ko yung bahay mo. Lisa Vlogs. Hello, Os. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Ayan, meron ka ng jacket. Donya Bang. Donya Bang, ayan, shoutout sa iyo. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Meron ka na pong jacket. Maraming salamat. Hello sa 22 viewers. Ayan, shoutout. Maraming salamat. Ayan. Donya. Ay. Ramo niya, ayan, hello, ay, ayan. Miss Moos, ayan. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket. Meron kayong mga jacket, mga kabayan. Ayan, isa-isayin ko yung puntaan sa inyong mga bahay. Hello sa 18 viewers. Ayan, shout out. Ayan, magbubukas lang ako ng laptop para mapuntahan lang yung mga bahay. Ayan. I'm from Indonesia. Ayan, hello sa mga Indonesia. Shout out. Sa mga taga Indonesia. Ayan, meron tayong bisita from Indonesia. Ayan, maraming salamat. Ayan. I-play ko yung mga kabayan. I-play. Ayan. Buksan ko lang itong laptop natin. Lobat ata ito. I-charge ko lang.
Ayan. Yosha Mix Vlog mismo. Ayan, hello, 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 hello. Ayan, shout out sa iyo, share. Shout out. Shout out sa mga taga Indonesia. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Shout out sa 14 viewers. Ayan, mag-open muna tayo ng ng ating laptop para makapag-play tayo ng ating mga friend. Ayan, may password dito. Ayan, Donya June. Ayan, Donya Bang June. Donya dito ako sa bahay. Shout out sa two viewers. Yan, hello. Salamat, Os. Maraming salamat din sa iyo. Ayan. Yan, naglo-loading muna natin. Laptop, naglo-loading pa. Hindi pa natin ma-open. Ayan, pakaantay natin. Antay lang natin. Ayan, mag-open. Ayan. Hello sa 12 viewers. Shout out. Shout out. Yan, hello. Os, Emiloso, Tosok, Dan, please support. Ayan. From Ulysses Sam Mix Vlog. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Ayan, nagluluding pa yung ating pang-play. Medyo may na yung internet natin. Spot mo ako ba? Ayaw ata sa akin mag-spot.
Ayan, hello sa 5 viewers. DM TV. Yan, shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa iyong pagdalo sa ating live. Yan, shoutout. Hello guys, hello sa 3 viewers. Shoutout.